For today's video, tuturo ko sa inyo kung paano tanggalin yung wind noise, lalo na sa mga aspiring motovlogger dyan na hindi pa alam. Sa mga tropa nating nagmo-motovlog na may mga wind noise pa rin, yun pa rin ang problema. So as you can hear, wala kayong naririnig na wind noise. Yung pangit ko lang na boses. Tapos na isa akong face mask. Open yung visor ko. So before that, wow, English. Ito yung resolution ng GoPro ko. 1080 resolution, 60 yung frame rate. Tapos naka chest mount ako. Yes, chest mount. Kaya medyo maganda yung view. Tapos super view pala, naka super view. So subukan natin. Yan, open yung visor ko ha. O diba wala ka naririnig na wind noise, diba? Proof ko yan na effective yung ginawa ko. O, nakatakbo ko ng 90. Alo, aray ko. Pero paalala lang, hindi racetrack ang kalsada, okay? Huwag nyo akong gayahin. So huwag na tayo magpatumpik-tumpik. Turuan ko na kayo kung paano. Tara. So ito na yung mga gagamitin natin. Gunting, lobo, yung mic, yung aking camera na gamit is GoPro Hero 5. Tapos itong case, yan, nakakabit na yung adapter ko. Tapos electrical tape. Tapos yung helmet na gamit ko is KYT NFR. Ayan, steel flower. Bago tayo magsimula, no? Shoutout lang Nicole Mahal and Paul Marquez, Reggie Labsan, Dan Oliver, Liza, mga tropa ko yan. Tapos may mga yung tropa natin na laging nanonood kay paring Air Moto Vlog. At kay Ate Daisy at sa grupo niyang Santa Maria Tribe Riders. At kay Geraldine Men, kay Vince, sa tropa ko si JB Romero, kay Luel Gonzales, at kay Prince na laging nanonood sa atin. So mag-start na tayo. So ito yung mic ko na Boya LM. Ayan, ito yung lobo. Bali kakat ko muna natin siya, kakat. Sakto lang dun sa mic. Bali ito, hindi ito yung ginamit ko. Kasi ito yung unang ginamit ko, medyo maluwang.
bumili kayo ng ganito, yung may patulis, yung sakto lang dito sa fit ng mic. Kung mic, PUP na yung foam, kasi tinanggal ko lang kanina para share ko sa inyo. So ipapasok lang naman natin siya. So nailagay ko na yung balloon. Ayos lang natin kasi dapat fit na fit, tapos walang mga istorbo. Ako nabutas. So yun na, nilagay natin ng maayos. Kailangan fit na fit siya, kasi yung hangin mag-flow, nag-penetrate niya yung balloon, nag-penetrate niya yung hangin, pumapasok sa mic. Ito yun, ito lang yung solusyon, balloon lang. So tape natin para sure ball na walang makakapasok na hangin. Dapat pulido din yung pagtitape. Tape natin pulido. Paguran natin lang siya lahat. Tapos ng helmet ko, ang pinaka the best na pwedeng paglagyan is sa cheek pad dito. Yan yung pinaka the best, sa cheek pad ilagay. So set up natin siya, tapos susubukan natin kung okay na. So alam ko pagtapos nyo panoorin tong video to, susubukan nyo sa mga microphone nyo. Yes, syempre huwag nyong kalimutan mag-like and subscribe sa akin. Pero ito po, proof ko po to. Nakita nyo naman yung ginawa ko nung una sa video. Pinilisan ko, tanggal yung wind noise. Pa-shoutout na rin sa mga channel nyo. Maraming salamat. Hanggang sa muli.